Good morning kabayan at welcome back sa ating panibagong motorcycle adventure dito sa Maliko, San Nicolas, Pangasinan. At makakasama natin dito ang ating Honda ADB Kabayan Pampanga Club. Ating papasyalan ang napakagandang lugar dito sa Maliko na animoy nasa Baguio ka dahil sa lamig ng simoy ng hangin. Second time natin pumunta rito, makakapaglagay na tayo ng sticker. Atin din madadaanan ay isang Japanese monument na itinayo dito sa Salaksak Pass. At isa rin sa mga sikat na atraksyon dito na pinupunta ng mga turista ay isang relic ng battle tank noong World War II. Ito ang Sherman tank na ginamit ng mga sundalong Amerikano laban sa mga Hapon. So tara at samahan nyo kaming muli sa aming paglalakbay dito sa napakagandang lugar ng San Nicolas, Pangasinan at Santa Fe, Nueva Vizcaya. So, what are you waiting for? Let's get it on! Last minute na ako. Alam mo, tulisin tayo para second. Morning, good morning, good morning. Walandas! So yun, kumpleto na tayo ha. Muna tayo, sir. So ilan ba tayo? 2, 4, Less ng dalawa. 10. Oh, less ng dalawa. So tapos meron tayong plus 2, dalawa. Ayan. So, mag-pray muna tayo bago tayo malis. Para may gabay tayo sa ating paglalakbay. So, tayo ngayon ay magte-take off na at magmumula tayo dito sa may McDonald's Angeles sa may intersection. At time check, 2:45 ng madaling araw. So ang unang destination natin ay sa may Cabanatuan City at doon tayo mag-aalmusal. So yung ruta natin ay mag-start tayo dito sa may Angeles, Pampanga and then going to Concepcion, Tarlac, then to La Paz, papunta ng Zaragoza at diretso na doon sa may Aliaga palabas ng Cabanatuan City at doon tayo kakain. So natapos na tayong mag-almusal dito sa may Cabanatuan Bypass Road at ngayon naman ay didiretso na tayo dun sa may Dalton Pass at dun yung second stop natin.
Okay, so nandito na tayo sa may boundary ng San Jose at saka Caranglan. Dito pa rin yan sa may Nueva Ecija. So nag-stopover muna tayo rito para kumuha ng aerial shots dun sa ating DJI Tello. And then nagpicture ng konti para may souvenir. At medyo nakakatakot yung daan dito dahil highway. Ito yung ano. Hinanopya pa inamulog mo! Uyat lang yan, rides to! Ito si Idol Mix, ang ingay niya. Ewan ko kung sinong kinakausap niya, ang ingay niya rin. Nakagana eh, nadalo na lang tayo ng rides eh. Oo nga eh. Namiss namin yung isa't isa. Ito si pare ko. Napakis yun eh. Ito si pare ko, si Iron Gold. Ito, kailan ba yung uling ride natin? Tagal na. Karating buwan tayo hindi nakapag-rides. Napakasaya ngayon ng Ito, nandito kami sa bundok and then may river na maliit doon. Yung mga ibang kasama natin dito. Sniper, yung mga wala yan. Nawawala si Gilbert. Gilbert, wala daw. Sir Rowell, ito, bagong dating to. Fresh na fresh from saan sir? UAE? Saudi, fresh na fresh from Saudi. Then, yung bago natin kasama. Sir, na nasa giyo mo? RJ sir. RJ, hindi, mga helmetche, tayo kakit. Sir, metong. Ano pa alam sir? Herbie. Herbie po. Herbie. Herbie. Ito, yung mga bagong kasama natin. 160. Hindi kami makahabol dito, 160. yung sa akin, pumapalya, 148 na lang. 148cc na lang. Ito yung dalawang kasama natin dito. Siyempre, si Sek. Sek Homer. Good morning. Then, Sir Eric. Shout out guys. Please subscribe Ayun. Rolandas. Sir Ramil, ayun matinding magbiyahe ito, pumunta ng Bicol. Siya mag-isa, So, balang araw, pupunta rin tayo ng Bicol, di ba? Set natin. Kung ganito ang takbo natin, siguro 10 to 12 hours ng Bicol. Ganun ba? So pagkatapos ng mahabang biyahe ay narating na natin yung parting ito ng Maliko. Bali sakop pa ito ng Santa Fe, Nueva Vizcaya. At tayo ngayon ay pupunta doon sa may Salaksak Pass. Bali ipapanik na natin yung motor natin doon dahil medyo malayo-layo na rin at medyo mataas yung lugar. Ito ang makasaysayang Maliko Ridge na lugar na pinagdausan noong World War II.
Ito rin ang lugar kung saan nagkaroon ng matinding labanan sa pagitan ng mga sundalong Amerikano at mga sundalong Hapon. Mula Pebrero hanggang Hunyo 1945, halos 4,600 Japanese soldier at 3,200 na US soldier ang namatay dito. At kasama na rin ang mga Pilipinong sibilyan. At mula sa mga pangyayaring iyon, ito ay pinangalanan na Salaksak Pass at ito rin yung monumento ni Tineo bilang paggunita sa mga namatay na sundalo. At nakarating na tayo dito sa may Maliko viewpoint na kung saan napakagandang magpa-picture taking dito. At dito na rin tayo kakain sa tabing building. Ito, kainan at gulayan, kapihan. Second time natin pumunta rito. Makakapaglagay na tayo ng sticker. Dito natin lalagay. Order na tayo ng pagkain. Dito tayo sa may rooftop. Ganda pala rito. Parang naka-aircon ka rin. Ayan. Dito yung mga kasama natin. So, press ko rito. Ayan sila. Kain na. Hindi nga makaba yung Maliko viewpoint din mo. Ha? Oy! Oy! Kasi natin kitalalam siguro. Mango tayo ng kargan susunod dito Boracay. Mas mga tao. Tangang Sir Jover. Away, Jover, makakain ka, Jover. Pampabata. Ayun na sila. Ayun na si Guy. Ang sabaw ko sila. Kaya, Sabaw na? buya ka rin. Hindi ka makanin. Maswell ako yan. Dapat akahit mo ba yung mga yan? Ay. Yan, Okay. kaming Maganda po, maganda. Tsaka ka magkape rin. Maganda. Oh. Maganda po, maganda. Salamat po. Mm. Salamat po, Sir Bulaga. Pasa- Salamat po. pa- Salamat po sa pakain. Pasalamat ko ka rin sponsor yun ba? O tayo. Galing bagong kirusi, nakarusi. Bagong subscriber dito sa may Maliko. Sir, anong pangalan mo? Rosalino Balleras. Rosalino. Sir, Joey. Hindi ba? Kaya mo mga lata kayo katanong kita kayo. Ito. Ito. Ito, para makita nyo sa vlog. Oo. Para makita yung mga kwan. Ito yung mga kasama nating riders. Ang pangalan mo, sir? Dexter, boss, Dexter. Oh, Dexter. Shoutout. Oh. Pangalan. Shoutout. Oh. Shoutout sa Ayan, mga team Bugok. Gilbane. Oh. Herrera. Thank you, boss. Subscribe kayo kay boss. Subscribe kayo. Okay. Thank you. Tayo dito sa may Sherman Tank, dito sa may Santa Fe, Maliko. At ito yung magandang pasyalan dito. Ito yung classic Big C ng Maliko. Tignan nyo naman kung gaano katarik.
Ayan o. So pasok tayo dito dahil nandito yung mga kasamaan natin. Subukan natin magpalipad ng drone. Salamat po. Magkano mo pag-overnight? O yun, so may tatak na tayo. Ito, tinatakan na ni Madam. Ano pangalan mo, Madam? Abigail po. O Abigail, shoutout kay Madam Abigail. Ayan, so eto, pababa na tayo. So mukhang malakas yung ulang kagabi rito. Tignan nyo naman yung ano, ayun yung pababa. So tignan nyo yung agos ng tubig. Talagang na ano, ang tawag dito, yung daanan ng tubig, hinukay yung daanan. Tingnan nyo. Mangili Tindaan Historical Nature Park. So nandyan yung museum, Sherman Tank, siyempre smoking area. So andun na yung mga kasamaan natin. Magkakape na sila. Tahimik ngayon dito dahil medyo tagulan na. Hindi gaya nung summer, talagang maraming turista ang nagpupunta at maraming nagkakamping. Siguro malakas yung ulang kagabi kaya konti lang yung tao. Pero napaka-presko ng simoy ng hangin. Nung animoy nasa ano ka, parang nasa Baguio. Nagkalat yung mga pine trees. Ang pangalan pala ng lugar na ito ay Mangili Tindaan Historical Park. So ayan o. Nandun yung tangke, ayun o. Mamaya puntahan natin, ayun yung tangke. Ayun yung tangke. So habang nagpapahinga sila rito, magkakape muna tayo. Naamoy ko na yung kape. Oh, ayun, nag-assemble sila ng kape. Nakaisa na. Oh, nakaisa na raw. Kape. Paano ba assemble yung kape? Hindi tayo minom ng alak, puro kape ang ininom natin. Boy Scout. Pinaka-forest ng kinaroroonan ng Sherman Tank. So yung naririnig mo rito, yung tanging mga kuliglig lang. Ayun o, ngayon nila no. Napakatahimik at napakapayapa ng lugar nito. So dito, tamang-tama kung gusto nyong mag-picnic yun, mag-relax, bonding with the family. So may daan pa doon, hindi nang natin alam kung saan papunta. Pero sa ngayon, hanggang dito muna tayo dahil bangin na dun, no? Tingnan nyo. So, ayun. Bangin na yung nandun.
Iron Gold, tsaka ako. Subscribe kayo dyan, huwag niyong kalilimutan. Natin dito. Saan ba? Ito. Yung tayo. Parang yan ulit. Ayun. Ito. Ayun. Basta pag dumating kayo dito sa may Sherman Tank, kitang-kita yung mga sticker namin. Nasaan nito yung kay Idol? Wala siya. Ito. Kay Idol Mix wala. Wala. Si Sir. Ano pangalan mo, Sir? Ano pangalan mo, Sir? Ogi po. Ogi. Ayan, si Sir Ogi. Yan, no? Ito sir, bibigyan din natin ng isa. Thank you po. Proyland Jazz, tsaka Iron Gold Motovlog. Thank you sir. Thank you Sige, po. Sir. Talagang Sir Ruelo, talagang ininuman na kayo. At dito na magtatapos ang ating motorcycle adventure tungkol sa pagbisita natin dito sa may Maliko. Sana ay nag-enjoy ka sa panonood, and please don't forget to like and share, at mayroon din tayong Facebook page, paki-like and follow na rin. So ride safe always, Kabalen. See you when I see you, and Proylandas is signing out.